Based sa inyong video doon nila kung sa pinakataas ninyong volume. Okay. Pinag-pinag ko kaya like the videos. 135,000 ang amuhan. Siargao is 135,000 search volume per month. Sa akin. About mobile photography and mobile editing. Ikat na lang Si Alex, pang-tropa talaga siya kasi yung personality niya, kasi madaldal siya, di ba? Madaldal siya. Alam naman yung lahat ng mga tao na madaldal siya. As in daldal. So, parang ganun. Pero hindi ko siya type and then pang-tropa talaga siya. Kasama kasi madaldal siya. Yan. We have Cebuano Pride, Kim Chu. Ako naman, mauna. Well, first,
didn't even get to cross.